Like a Hellcat. So, hello guys. Good day sa ating lahat. Okay. So, ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng thumbnail sa ating video sa YouTube. Okay. So, sa paggawa ng thumbnail, kailangan natin ng dalawang apps. Pexilab, tsaka yung background eraser. So, kung wala pa po kayo niyan, punta na lang po kayo sa Play Store and then download. Okay. Then, punta tayo sa background eraser. Okay, so hanap tayo ng ating photo. Okay, load a photo. And then, hanap tayo ng photos. Ayan. Okay. So, ika-crop natin siya guys. Ayan. Ito yung done. So, pag pindot natin ng done, okay, mag-erase na tayo ng background. Ayan. Ayan siya. Okay. So, i-erase natin yung mga background sa gilid. So, ganyan siya guys. I-delete natin siya. Ayan. Okay, so kung nabawasan yung ano natin, medyo may mali tayo. Pinutin natin yung repair para mabalik sa dati yung yan, repair. Yan po. So, i-repair natin dito. Banda. Okay, so dyan banda. Okay. So, pag okay na siya guys, pindot natin yung done. Okay, pindot natin yung done. And then, pindutin natin yung number 5. And then, save. So, yan. Pindutin natin yung 3 dots na yon, yung desktop site. Pindutin natin. Okay, so i-back natin siya. And then, punta tayo ng ating YouTube profile. Okay, so, pindutin natin yung pindutin natin yung YouTube Studio. Okay. So, pag napindot na yung YouTube Studio, pindutin natin itong videos. Okay, so lalabas yung mga videos natin dyan. Okay. And then, hanap tayo ng videos na pwede nating lagyan. Okay, so for example, so wala akong videos pa dito. Okay, so example na lang natin. Maghanap na lang tayo. Okay. So, example yan. And then, nakita nyo yung
upload thumbnail dito guys. Ayan. So, pindutin natin yan. Okay, pindutin natin yan. And then, hanapin natin yung ating nilagay na thumbnail. So, pindutin natin yan for example. Okay. So, after nyan guys, punta kayo dito sa, ayan, may nakita kayo dyan sa right side na save. Okay, pindutin nyo yan siya. Okay, so pag pinindot nyo yan guys, automatic, magsisave na yung thumbnail sa inyong video. Okay, so ganyan ang kadali guys, gumawa ng thumbnail. Okay, so, hope nag-enjoy kayo and hope naintindihan nyo yung aking ginawang video. And hanggang sa muli, salamat sa panonood and don't forget to subscribe my video, okay? So until next video guys.